Hi! Hi guys! So, nagbabalik na naman po kami, si Mr. At si Mrs. Wow! And this time, meron po kaming isang challenge again, pero magiging mukbang challenge po ito at tatawagin po namin, wala siyang kaalam-alam. Kasi pinagawa ko po, nagpa-send po ako ng mga question and tatawagin po namin itong Have You Ever? Yan ay request ni Bunso na si Aling MUNDING. Lagot ka sa akin Bunso pag nakita ko. Okay, so gusto po muna pala namin magpasalamat doon po sa pinagbilhan po namin itong mga food dahil binigyan nila po kami ng mga masasarap na pagkain. Meron po kami ngayon dito chicken skin. Anong tawag mo dito? Paanang manok. Adidas. At meron din po kaming isaw. At meron po kaming balon-balunan. At meron po kaming kuwek-kuwek. And meron din kami ditong rice dahil magmumukbang nga kami. At of course, sasagutin na namin ang mga question ninyo through Google Form. So, simulan na natin, guys. Yeah, ready na ako sa mga tanong nyo. For anything else nga po pala, meron na naman akong challenge sa'yo, Mr. Ayun. Ito ay... Nakapa na naman ako. Of course. So, ganito yan. Dahil yung have you ever na yan, dahil nung last time natin, walang napikon sa ating dalawa, tama ba? Wala namang napikon, di ba? So, this time, sasagutin natin yung have you ever. So, magtatanong sila na kung have you ever ganito. Tapos, pag yes, ito ay pulbo, and then itatap mo sa mukha mo. So, make it sure na totoo yung sasabihin mo ha. As in, totoo ha. So, ito yung para sa'yo. Hawakan mo yan. Diyan mo ha, be careful kasi pulbo yan. Itatap mo to, then igaganin mo sa face mo. Itatap ko to doon? Yes, correct. And of course, ako din, meron ako dito. So, pulbo, itatap ko. So, ito ay another challenge sa atin. Like I said a while ago, si Bunso ang nag-challenge sa atin ito. So, walang pikunan ha. Let's see kung kailan mo ako ipikon. Walang pikunan. Seryoso to. Ba? Okay. So, let's proceed for the first question. And the question number 1 goes to... Okay. So, from Google Form, medyo marami-rami to. Ang dami. Come, a lot of questions. Okay. First question, individual. Okay, I'm not even pretty sure kung kanino man siya galing. Pero, nakikita mo ba? Okay. Sino to? Okay. Wala siyang name. So, hindi ko lang alam kung kanino to. First question, number 1. Have you ever spent on something that your partner didn't know about until now? Ano yung spend na sinasabi niya? Siguro, Mister, ito yung pangkalahatan na lang natin. Meron na ba tayo sa isa't isa na nakapaggastos na tayo as a partner na ngayon nang hindi alam ng isa't isa? Have you ever? Wala naman ako matanda. Lahat naman. Oo. I think both ako na lang pala sasagot. Oo, kasi 'di ba minsan may mga may mga binibili ako minsan. Siya kasi hindi dahil ang ATM niya ay nasa akin. So wala siyang binibigyan ko lang siya ng allowance. So ganun din naman ako sa kanya. Kung ano yung gusto niya, ibinibigay ko na lang. Malalaman ko na lang may mag-message sa cellphone ko. Tintin! May kantas na. Okay, question number 2.
Okay. Ito ay question. So, question. Okay, so question, let's say. Okay, ang question na to is, actually question siya, so, aanuhan namin to. Jump out na namin to, ha? Jump out na. Okay, so proceed na tayo for number 5. Never or I have, sa 3 years ninyong bilang mag-asawa, nagsinungaling na ba kayo sa isa't isa about sa pera para lang tulungan ng isang friend? I think alam ko kung sino to. No, di ba? No. Ikaw. Ako ulit. Kasi yes, have you? Kasi ha? Hindi kasi minsan may mga kaibigan ako na hihingi ng... Sila. Ha? Wag mo nang alamin. I want to know. Magagalit ka Okay. Sino na nagtanong niyan? Ayaw ko yung sabihin kasi nakakahiya. Okay. Ako, pag nagsabi ako, pagtatalunan pa namin yan bago okay o hindi. Binubuko mo naman ako. Okay, question number 6 to. Ayan. Number 6? Out to number 6. Have you ever forgot your partner birthday or anniversary? No. Ako hindi. Ako hindi, advance nga ako eh. Ako, advance na. Sobrang advance na. Nag-aalam na ako para pag nakalimutan ko, for sure. Oo. Nadanak ang dugo ko. Question number 7. Question number 7. Click mo dun sa sign. When? Para mag-highlight. This one? Oh. Have you ever looked up an ex on social media more than once? No, me, no. How come? You're still searching them. Ako since nagpakasal. So, bakit? Ikaw muna, bakit mo nasabi na hindi ka na nag-search? Pakasal kami kasi simula nung pakasal kami. Nag-block na ako. Ako hindi naman, mister. Ako ang tinitignan ko is yung ex mo. Ako ang tumitingin sa ex mo. Okay. Gusto mo ako, sorry. Okay. Question number 8. Have you ever gone somewhere, or No, may pinuntahan. Okay. Diyan ba? Ibabasa pa Sorry. Have you ever gone somewhere that your partner didn't know? Ako, yes. Yes! Yeah. Ay, more. Saan yun? Pag may nagyaya sa akin kuminom, siyempre pag gusto kong mag-shot. So, kailan yun? Matagal din, I don't remember na. Siyempre wala ka pa dito, no? Wala ka dito, nandun ka sa Pinas. Magkasama na tayo? Yeah. Sabi ko na eh. I admit naman eh. Pero dalawang beses lang ah. Sino tama? Di ba kilala sila JP? Sila pala ako. Okay.
Alam niyo hindi niya papayagan pag inuman. Oo, kasi may history kasi si Mejia. Kumbaga may sakit siya sa puso. So, kung ano, bakit ko siya papayagan sa alam ko na hindi, kasi hindi ko alam kung saan siya pupunta. At that time kasi nung wala pa ako dito, mahilig siya sa inom. Inom siya ng inom. Okay, question number 9. Okay. Have you ever get mad to your partner because of your difference? Yes. Mm. Always. Okay. So, bakit ka nagagalit sa akin dahil sa difference nating dalawa? Oo, kasi minsan pag malakas yung saltik mo, yung tono mo, wala nang tama, ikaw na nang tama. Grabe ka, mister! Ang sarap yung chicken skin. Okay. Ako, oo, lalo na nung first and second year namin na mag-asawa kasi hindi kasi kami nag-live-in, di ba, mister? Hindi kami nag-live-in, so hindi ko alam kung ano yung, at saka never akong siguro na talagang, ewan ko, basta parang hindi kami kaming dalawa, hindi kami kasi nag-live-in na para malaman namin yung ugali ng isa't isa. Nung kinasal kami, tsaka na lang kami ulit, tsaka na kami nagsama. Pero bago kami kasal, ilang buwan tayong magka-separate. Parang mga 6 months kaming separate. Tapos nung parang magkasama na kami nung dumating ako ulit dito sa UAE. Doon na kami nagkaroon ng part na ang hirap mag-adjust, ang hirap na bilang mag-asawa, hindi ko alam kung tama ba kung ano yung tama. Pero 'di ba sabi nga nila, hindi lahat ng magpa-partner is laging magkapareha, 'di ba? Pero tingnan mo, na dumating ka ba sa point na nadala kita in a bad situation? See, kasi pag once na nag-asawa ka na, make sure na yung partner mo, make sure na kapag na mag-asawa na kayo, or kahit na mag-jowa, darating sa point na iisipin mo na hindi na ikaw, iisipin nyo na kayong dalawa. Yun na yun siya. Okay. Ako. Alam mo ang mali ko, mister, kasi hindi ako naglagay ng mga pangalan, so hindi ko alam kung galing kanina to. Okay. Next question, number 10. Sorry ha, kung sino man yung mga naglagay dito ng mga tanong. Gusto ko man kayong i-mention, I'm so sorry, pero hindi ko na kita yung mga name niyo. So, eto na. Question number 10. Basa, mister. Have you ever get attracted to your workmate? Ako unang sasagot. Ako, since nang dumating ako dito, wala kasi akong ka-workmate na lalaki. So, ang pinaswertehan, hindi ako na-attract kahit kanino. Ikaw? Ako rin. Puro naman kami lalaki lahat dun na trabaho. Oo. So, never. Ako never. Okay, question number 11. Have you ever got interested with someone else when you are in relationship? It's a relationship. Mag-asawa na ba tayo? Ganito. Let's say, mag-jowa pa lang tayo. Sagot. Yes. Put na. Have you ever get interested with someone else when you are in a relationship? Oh. Yes siya. Actually, di ba, kung maaano nyo, yung previous naming vlog, inamin naman niya. So, that is when ikaw ay single pa kami. Ay, yung ano pa kami, girlfriend and boyfriend pa kami. Then, ngayong mag-asawa na tayo, have you ever get attracted to your work? Sorry. Have you ever got interested with someone else when you are in relationship bilang mag-asawa, mister? No, hindi talaga. Okay. Siguro ako, dumating ako sa point na, meron ako ng mga nakakausap na mga lalaki, which is kasi alam ni Mr. na mas ako sa mga boys. Pero alam ni Mr. na puro kami tropa. Ganyan kami, tropa.
Okay, last 2 questions. Sobrang bilis. Okay. Question number 12. Oh, okay. Actually, hindi to have you ever. So, meron kaming 3 question na sasagutin namin later. Okay, eto. Last, have you ever? Okay. Have you ever... Ay, oh my God, Mr. Ang ganda ng tanong ng pinaka-last. You like it? Sino nagtanong nito? Ang nakakatuwa. Pinaka-last na have you ever. And napakaganda nito ang question na to dahil ito yung last. Okay. Have you ever tried wild and weird sexcapade naman? What? Okay. Me, no. You. No. Yes or no? No. No. Hindi ko sure ha, kasi pero kung tatanungin mo yung sinasabing wild, hindi din ako. Ewan ko ba? Paano? No. Okay, so we're done for have you ever. Then, let's proceed na ngayon. So, kasi ayaw naman din siya. Siyempre, gusto namin basahin lahat ng mga Nagpapasalamat kami dahil kahit sa maikling oras ay nakapagtanong kayo ng mga ganito. Maraming salamat para sa inyong lahat. Hindi ko man nalagay doon na please mention your name para at least mapasalamatan namin kayo. Now, let's proceed for the 3 question. Yes. So, the first question is, ano yung madalas na pag-awayan yung mag-asawa? Oh. Madalas pag-awa. Okay. Siguro yung makulit ako. Yes. Sobrang kulit kasi ni Mr. Mejia. Sobra. Bakit ako minsan paulit-ulit na lang yung tanong ko. Nairita na siya. Nairita na. Mabilis kasi ako mairita lalo na kapag once na, alam mo yun, natanong niya na sa akin kanina, tatanungin niya ulit sa akin. Ngayon, mamaya, mga after 5 minutes, tatanungin ulit niya ako. So, parang naririndi yung tenga ko sa kanyang kakatanong. Then, question number 4. Question number 4. Basta. Ano ay yung ginagawa? Isa't isa, pero ginagawa niya pa rin kahit pag sa isa't. Wait, ako muna. This question is, na-question na siya nung dun sa previous namin. Dun sa sagot or lagot. Kaya baka mamaya sagutin din niya kung ano yung pinaka-ayaw na ayaw niya na ginagawa ko sa kanya. Pero siya, ang pinaka-ayaw ko nga sa kanya is, sobrang kulit! Naririndi yung tenga ko sa paulit-ulit. Ikaw, ano mo? Yeah, ayoko rin yung Hindi yan. Napakasilosa niya. Super. May pinagsisilosan pa rin ba ako? Oo, kahit na kahit dyan lang sa tabi-tabi. Okay. Question number 12. Question number 12. Okay. Gusto ko to. Alam nyo, thank you so much. Kasi yung last para dun sa have you ever, ang ganda ng question. And then yung last naman dito para sa tanong na pahabol, ang ganda rin nung last. So, Mr. Paano nyo po nare-resolve yung mga away at tampuhan ninyo? This time, mas maganda naman galing kay Mejia kasi alam nyo na ang mga babae, pag nagbigay ng reason yan, ang reason is 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganon. Pero lang naman yan pag makinig kayo. Eto, this time, lalaki ang magsasabi. Paano nyo po nare-resolve yung mga away at tampuhan? Isa lang yan. Ang mga babae hindi nagpapatalo yan. Paraning tama yan. Kaya sumang-ayon ka na lang, tapos suyuin mo. Yun lang. See? Yun lang kadali. Okay, so dito na po nagtatapos ang aming vlog para sa Have You Ever? Sorry, excuse.
Nawa ay kami po ay ulit ay nakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. At sana po ay wag po ninyo kaming kakalimutan suportahan. Andito lang, oh! Excited! Nagpapasalamat po pala kami sa nag-request ng video na to kay Bunso Ali Munding. Once again, here is her YouTube channel. Please support her. And please don't forget to like, subscribe, and do a comment just in case po na meron po kayong suggestion or anything para sa amin pong mag-asawa. Susubukan po naming sagutin or gawin para naman po makapagbigay naman po kami ng inspiration. So, what you can say? Sana nag-enjoy sila. Dahil mag-enjoy ka. Dahil mag-enjoy ka. So, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ulit. Bye! Maraming kamay ko. Mwah! Wait. Meron po announcement para po sa lahat po ng mga sumusuporta sa amin. This coming April 29, actually it's our 3 years anniversary. 3 years anniversary na po namin bilang mag-asawa. At gusto po namin makapagbigay po ng mga kung ano po yung mga natatanggap po namin at gusto po namin itong ipamahagi sa inyo. Sa kaninyo. Sa inyo. So ngayon po, napag-usapan po namin, this coming April 30, magkakaroon po kami ng mabilisan po na live. And tatawagin po namin itong maybe anniversary giveaway by Mr&Mrs Mejia. And magkano yung i-giveaway natin? Worth of 3,000 pesos. Yay! 3,000 pesos. Wala pong mechanics po dito. Basta meron lang po kaming such way kung paano po kami makakapagbalik po ng maliit man na tulong or maliit na pasasalamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng sumusuporta po sa amin, sana po maka-attend po kayo sa April 30. Actually, April 30 po yan, Friday. And regarding po sa timing, will be announced na lang po. Siguro magsasend na lang po kami sa inyo ng information sa Facebook. Kasi wala naman po kami gagawing mechanics. Wala pong like, wala pong kailangan kami gawin or anything. Basta ito po ay mabilisan lang po na giveaway. So maraming salamat po sa inyong pag-support. Bye guys! Bye!